We're going to Iya, guys. Kasabas na lang. Ito kami ngayon sa Fira. Tapos papunta kami sa Iya. Galing kami Kamari. No. Okay. Kamari. Okay. Kamari to Fira. Tapos Fira to Iya. Wala kasing direct bus na magpunta sa Kamari to Iya. Kaya nag-transfer kami dito sa Fira. Guys, traffic. Ang daming tao. Thirty minutes daw papunta sa Fira to Iya. Di ba 30 minutes? Guys, takot siya, oh. Kasi magpangin daw ito. Masyadong paranoid. Guys, gumamela oh. Oh my gosh. Nandito na pala kami sa sa Iya. Nakarating lang namin. Ayun, oh. Hey guys, nandito na kami sa Iya. Naglalakad-lakad lang kami. Oh, tingnan nyo guys. No drones allowed. Alive daw. Humahangin-hangin yung ko. Yung palda ko. Maganda yung ngayon, yung panahon ngayon. Tapos, ay, naglalakad-lakad lang kami. Hindi pa kami kumakain. Breakfast pa lang. Nag-breakfast kami kanina. Mga anong oras yun? Mga 10? O, 10. Tapos, pagkadating namin dito sa Iya, kumain kami nung yung mais na ba yun? Greeny grill sa uling. Guys, Iya na. Gusto na kami, oh. Kain na kami. Gugutom na siya, pagod na pagod sa hagdan. Ayan, daming tao. Mas maraming tao dito kasi sa Fira, no? Oo. This is Sparta! Guys, kumakain na kami. Sa akin yung beef noodles, tapos siya yung ano pa kami yun? Slowly braise pork. Nandito kami ngayon sa isang coffee shop habang hinihintay namin yung sunset. Pa lang kasi 5:54 tapos yung sunset 6:57. So ayun, dito lang kami muna nag-aano kami ng malamig. Kasi ang init-init. Tapos yeah, dun kami pupunta mamaya dun sa Sandon. Doon. Init guys, grabe.
Ito pala yung ano namin, yung view namin. Tignan nyo. Oh my gosh, ang ganda ng view. Be. Umitim daw ako, sabi ni babe. Umitim ba ako? Kasi nagpa-araw kami kahapon nung napunta kami sa volcano. Tapos volcano to, sa hot spring naligo kami, dalawa. Tapos sa Tirasha, doon kami nagpa-araw ako doon. Kaya yun. Ang init kasi mga 25. Basta mainit yung ano, tapos hindi mahangin. Kaya nagpa-araw ako. Tapos sabi, ano daw, ano ba? Umitim daw ako. Janis Trospano. Be, umitim ako? Guys, pauwi na kami. Iya to Fira, tapos Fira to Kamari. Guys, dito na kami sa ano. Andito na kami sa Kamari. We're back. We're back at home. Guys, kumakain kami dito sa ano, sa Tirigyali. Ang lamig kasi sa labas, kaya dito na lang kami sa loob. Ang dami tao dito, oh. Ano yung traditional dance nila? Ayun na siya. Sige, so paano ba, be? Paano ba? Paano? So, paano? Sunrise. Dito sana kami maglulagay niya. Kaso walang rice. Pero para sa inyo, mga guys, ako na ang nagre-represent. Yeti vackert. Honey, may ala? Sa lahat na nagsasabi ng lies. Honey. Represent. Honey, aliw pa. Honey, may? Pagpasensya nyo na yung kasama ko. Napulot ko lang kanina yun. Hey guys, nandito kami ngayon sa grocery. Bumili ako ng isang malaking croissant. Tapos kay baby yung ano yan? Oh? Hot, cheese and bacon na parang Tapos pupunta kami sa Fira to Akrutiri, tapos pupunta kami sa Red Beach. Ito yung bus station nila. Ayan. Ayan yung bus station. Guys, papakita ko yung croissant. Sabi yung damit ko. Isa pa. Ito yung croissant ko. Ang laki. Ito yung kamay ko. Oh guys, dito kami. We're arrived. Saan tayo? Red Beach. Tara. Ano, sakay tayo? Kainan na. Guys, lakad time na naman kami. Lakad. Ayan na, lakad our way.
Saan tayo pupunta, be? Excavation. Sa excavation, sa ruins. We're gonna go there and then hindi ko alam. We'll explore. 20 ay magkano? 12 euros ang mahal, entrance fee per person. Yun na, bye-bye. Mamaya na lang. Guys, wala. Change plans. Sarado hanggang 3. Sa the excavation. Tapos ano Sa doon ng 3 o'clock, eh mag ano na. 3:30 na. Magpo-4 na eh. So yun. Magpapaitim na lang kami. Sa Red Beach. Yun na, bye-bye. Guys, sabi dito, no entry. No entry sabi, pero tignan mo. go. Let's go. I want to see if it's red. Me too. So far, it's not. Nandito na kami sa Red Beach. Yeah. Tara be. We're going here. So guys, pauwi na kami ngayon. Hindi mo kapon. Ako, sakto lang. May parikulay. Pauwi na kami, ngiti kami sa bus stop. Late yung bus. Hindi na ito dadating. Guys, nandito na kami ngayon sa Pinocchio. Ang daming tao. Dumating na yung appetizer namin. Ano to, be? Ito. Ano yan?